Lingkodan. Lingkod sa. Pero nung ko lang. Pero ito ko pansin. Gas. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo, Cadigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong udto. Maayong udto na din, kalas 12 na. Maayong udto guys, kung may ligong kag traditional Filipino hilot, first time ni mo ni nakita nga video, tanawa o paminawag yun, para sa imo. Maayong udto ma'am. Ang man atong pamati. Ang lawas ba kay panington tuman bugno kay ako ang mga sinutong lawas ko na ako. Hapla tiin na ko kay kuan singot kayo niya diri kay init niya kuran ako makuyapan. Niya masaka ako nito sa nato kay taman. Dapat di ako ulo nga ako masabi ko sa iyo. Sa pagyan. Kani akong bukang maglaro. Nga nagpatambal na pud ko, giingnan ko nga idautan lagi daw ko. Pero wako gilido. Isa may nagdarot. Ako ko kabalo basta niingnan na sa saka nga idautan daw ko. Mabot kita. Mo ba? Hindi. Wa po sa may ang nagdaot yung mga banda ana. Wala. Wala po. Wala nilain. Likod hawak ko kira. Ito sa mali ko. Gamay sakit gamay. Lagi nakapalo ka sa ano? Ipalong man kita. Ah. Nya akong mama giatake ko dito kay blood. So niingon ko nga kung adto ko kay Kuya Eric lagi kay sanala kay ko magbalito kay akong dibati. Murag nakita ko na ko sa inyo ba kay gatanaw mo sa inyong live. Sa bawat guys istorya ka ga kuan ko tumuon pud akong ginabati. Nanggawas sa inyong baba nga mga istorya nga kini kuan lagi mas mo daw. Motor ko nga. O dyan niya akong gibag motor. Try ko. Nung po si mama, i-try kay kasi kay dito ka maayo kay daghan na po kayo kung ipatambalan. Nihilot sa kawag dito na ayo. Nagbalik-balik man. Ni ani po bigos. Nagkalayo. Shanghai pagod amuang. Ano ba yun? China? Shanghai, China? Dili, Shanghai yun ang pangalan niya. Ah, sige. Wala na, ako na lang mangita sa upang mga panangot. Ikaw na lang dyan. Asa itong balay ng ma'am? Shanghai, malita. Sige, shout out sa mga silingan dito ma'am. Ay, shout out tayo na ako akong mga silingan. Basig na amoy gipamatidya nga dugay-dugay na kayo mo nag-antos. Anira mo kay Eric Ria sa Digos. Shout out sa mga mama, papa. Paglabi na sa akong mama o papa nga naapoy gipamati. Basig usunada mo. Anira mo diri sa Digos. Pwede na po nung magpauban sa ako kay katultol naman ko. Oo. Bakit ito yung malumigas gagmay mo? Hindi mo mambak. Mambak po yun nga sa kanayon. Kainit ba no? Oo, sa kainit. Ang gawas lang, gusto ka kaya. Hindi wala na. Shout out sa mga bana. Nawa, puy bana. Uyab. Puy uyab. Bai man akong uyab yan. Wala na, dili ka mo question na natin. Ano naman? Asa man doon? Trabaho. Problema kay ito sa sako. Ano kay? Ano man puros mo ba eh? Tagamo harap. Asa itong ano mo? Siya. Pero enjoy makaka. Oo, ako na kay butan. Problema. Hindi na mo. Kaya nung kanina mo kuya. Ha? Hindi mo ako. Hindi mo marunong yun. Ito ay. Tinanggag mo bito kayo? Kasi dito ya, ba't tinuod po? Di ba ka nang gapon po, nangani po, gano'n ang rasa to. Pero nakikitambala to. Hindi gusto mo kapuro. Ano po mamaa? Ano yung mamakit ko na wala ka nila? Nagmay kayo ba? Sakit mo na, nagmay. Sige, sige.
So ayan guys, shout out po sa mga taga Malita, Davao Occidental, no? Malita, Davao Occidental. Andre na nag-border dito sa Malita po. Malita mo no? So guys, so shout out po sa mga taga Malita, Davao Occidental. Mayong onto sa inyo, God bless po, no? Si Ma'am Tere, abangan na itong mamayo yung pamatas ko sa sundari naman ang pagkakampas nyo, no? So tanang nga mag-uos ako, may kamot, no? May kamot ko nga mamayon ko ito sa kumain, kahit na kahit na natin yung pamatas ko. Siyempre sa karoon lang nakakita ng video, kaninga video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, no? Kaninga video. And please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Na ako yung Facebook page ang traditional, no? Lang. So ayo tong 5.1, no? Doble mo ba? Mo na iniguan mo ng speakers. Dili na naman daw ma-erase. Ma-remove, dito ma-remove. Pwede ma-remove, pero makita di ako. Oh, makita lagi. I-search ka, makita. I-search, makita mo na, i-search siya. Kaya nakakong... Wala na ngayon na, pero i-search mo siya, magawas dito siya. Nakaprogram dito siya ba? Ako nga nang ikon sa YouTube, di mo sila makahatag. May mo. Kung saan pag-delete ang nakabuhat ng Facebook, dili siya mawala. Sige na, kaya nabda Sige. sa una ron. Sige lang yung alauna. Hindi mo kayo isambay dito ba kaya sinanita. So ayan sa mga sugo na ko guys, shout out ang gandos ko sa lahat. Basta kumahang. Kamot lang yun. Ayun mo sa kamahap. Kamot mo ba? Gamot rin pa ako. Patay dito lagi. Patay ka. Masaktan ka. Masakit ka lang. Ito ang kamatata. Kamatata. Isa. Pero ba yun? Ay, sakay na kami kamala. Oo, pag-pag. Okay na ka na? Buti ng sakit, ma'am. Wala ko redusan, ha? It's not cool. Ang diskreg, kukuk. Porte nakadagan. Sige, dasmanggi ko. Cellphone ha? Hindi ito yung pangalan? Ano? Angeline?
Mike. Diba?